Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, today guys, we'll do an unboxing dito sa 5-watt Raizing na voltage stabilizer and grounding kit. So ano ba yung purpose na ito? This is actually called a grounding kit or earthing sa ibang bansa. This is to improve yung ground sa body ground sa buong sasakyan. Pwedeng usually ginagamit to guys sa mga car audio and yung mga sa racing ganyan. Importante to. Sa car audio kasi, kailangan yung increase ng ground or yung supply ng sa mga amplifiers, ganyan. Kasi importanteng continuous yung supply ng kuryente sa mga ampli. Once kasi na mag-voltage drop yan, let's say 11 or 10 volts, masisira po yan. Okay? Masisira yung MOSFET niya. Kaya importante, 'di ba? May mga iba-iba kasi tawag dito, yung earthing, grounding kit, big 3 or kung ano-ano pa man. May video na ako dun sa dati kong sasakyan, yung Hyundai Ion big 3 upgrade kung paano gawin. Gagawa rin akong similar video sa Toyota Rush gamit tong 5-watt Raizing. So unboxing lang tong video na to guys. Titingnan natin kung ano yung kasama dito sa kit na to. Okay. So, pagbukas natin sa kanya is, of course, user's manual. So, nandito yung installation guide niya. Medyo malaki lang tong manual na ito. So, may Japanese at kung ano-ano pa. Ayan. So, ito guys yung installation guide niya. Tapos kung saan yung suggested na kung saan siya i-mount. Okay. So kagandahan kasi nito, yung gamit kong grounding kit noon is more on wires lang talaga na malalaki. And may improvement naman. So ito yung test na ginawa nung nagkabit ng 5-watt Raizing sa sasakyan. So, after ng manual, andito na yung, ito na, yung mismong kit niya. Ano ba? So, nandito yung mga grounding wires. Ito. Yan. So, itong ground wires niya ay, ilan ba to? Dalawa. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tatlo. So 4-point, ano lang to guys, 4-point grounding kit. Ayan, 4-point grounding kit yung in-order ko. Kasama na rin yung adhesive para dun sa stabilizer, tapos yung bar para dito sa mga ground wires. Very straightforward naman yung pagkabit na ito. Tapos ito na yung mismong kit niya. Yan. So ito yung kit niya. Yan, may mga capacitor yan sa loob, and then ito yung digital voltmeter niya. Okay. Yes, so one of these days guys, gagawa natin siya ng video paano magkabit. Ito sa Toyota Rush. And then ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung magiging improvement niya. Ang advantage kasi nito guys, ang factory ground kasi ng most vehicles
is medyo maliliit kasi mostly mga gauge 16, ganyan. So, sobrang payat talaga. Bibihira lang yung makakakita ka ng mga gauge 8. Yan. Yung sa iyon, ang ground wire niya is isa lang. Tapos, transmission siya nakakabit. Gauge 8 po yun. Okay, gauge 8. So, yung sa Toyota Rush, hindi ko pa actually nasisilip. Pero, I will let you guys know kung gaano siya kalaki at kung saan nakakabit. So, yun lang guys. Hopefully, nagustuhan nyo yung video natin. Abangan nyo yung installation guide. One of these days, upload natin. Okay? So, thank you so much sa pagsama sa akin today. Again, Mark nga pala ulit. Kung kailangan nyo ng parts, accessories, visit my Shopee store. Again, thank you so much for joining me today and hope to see you guys on our next video.